Now, mali po. Mali. Ano ka? Duwang. Yeah. Ang naman ang pagbuang sa electric. Sabi lo, pa yun na may laman. Kilo. Oo. yung pa. Sige, dapat. Magkano ko ka? Para para ko bakanyan. Ang naman.
Hindi naman ako sige, pero pati sweet na parang naman ay kabo bulok yan ilan di para ka budungan ka bulok kumanya
Ano ka? Ano? Ay! Yeah. Daron din siya.
Ayan, so, ay, ano nga, ano ba ito? Ano? Ramos Boy.
mo yung Akin na si Alvin. Ay, Alvin. Ano ginagawa? Ang kaya ang ako na kami. Ha? Ano? Pangalan. Yan po, Pedro, umagilap, diba yan? Ano ko? Ganyan. Ang kapit pa.
Ang tanong mo, be. Wala na mo mo. May anak. Sa gabay. Ano ta? Ano mo din sa magagawin? Ayaw ko. Pa yung alam.
ano ako. Garayo.
Siyempre, pag
Hindi ka mag-video. Tayo
Wala.